What you drink? You drink water because the water is drink. Yeah. Drink moderately. Wow! Wow! Drink no, may English na ni si Dondon. Ay, mga kalingap. Haba. Artinero. Artinero na si Don Pakundo. Don Pakundo, ano yung mga tinatanim mo dyan? Ha? Pangkabuhayan ko. Pangkabuhayan mo? Yes. Ano yan? Kamatis, okra, ano? Sili? Patis, tsaka bell pepper yung luna. Ay, bell pepper. Grabe. Pepper. Vegetarian ka na pala ngayon. Yes. So- Ito yung tamang gardening. Yeah. Yan pala yung ano, kaya mo pala kami tinulugan kanina. Puri mo mga kalingap. Nag-antay po kami ng pagkatagal-tagal. Tapos tulog pa. Wala kasi akong magawa. Tapos tulog pala. Kaya pala. Pagising ko, sabi ko, ano kayo gagawin ko? Pagkagising, natuloy ba kayo? Sabi ko, natulog din kami. Ba, lugi kami. Kaya ikaw lang natulog, kami hindi. Tapos dumating kayo dito, titira ko na naman. Nagtatrabaho ka nga, hindi yung trabaho din kami. Oo. Kailangan kapag nagtatrabaho ang isa, magtrabaho din ng lahat. Oo, yun. Ay, grabe. Tulad nito, oh. Oh, content ka na naman sa akin. Na-chat mo siya, no? Si Nathan? Nag-chat na ba? Sinabi ko sabi, Baka tulog pa yung bakla. Pagdating doon, nakahilik eh. Pag-akit namin yun, may hilik eh. hindi man lang ginising, tapos linayasan nyo lang. Oo. Nag-chat naman ako na pupunta kami dito. Ano ba mga plano mo rito kay Alex? Anong klaseng plano mo dito sa hardin mo? Hindi ko nga alam. Diba sabi mo, sisementohan mo to? Sayang kasi lupa eh, Oo tama eh. nga. Oo nga. Oo, taniman mo. Kasi simintuhin. Wala ka naman sa Don Pakundo talaga ang datingan. Ba, kinaskas pa? Oo, ang kamot ka, matindi. Lamok eh. Alam mo ba? Hindi mo lang, tumutubo yung Ano yun, tatanim mo yan, kalabasa? Ha? Tatanim mo yan? Hindi, tinapon lang yan dyan. Ay, grabe, oh. Tinatapon lang ni Alex ganyan. Ikaw mo, Vegetarian ka na pala ngayon. kinain ni Dundun na sili yan, tumubo. Ha? Kinain ni Dundun na sili, tinapon ko dyan, tumubo. Ba? Siling labuyo. Ibig sabihin, matanim ang mga halaman. Oo, mataba yung lupa. Yung sa harapan na lang pasimentohan mo. Para may place tayo kapag toma time. Pag toma time. Okay mga kalingap, sunduin ko si Dondon kasi kakain kami dito kala Kuya Alex ngayon. Yan. Sunduin si Dondon. Yeah. Sunduin si Dondon. Gamit ko nga pala yung motor ni Kuya Regan. Alright. Tara pa tayo kay Kuya Alex. Kakain dun. Cute mo naman. Ang baby ni Erwin. Ang cute. Kanina, dun kami galing. Ang cute mo naman. Ang cute. Ganyan ka lang yan. Alis kami ni Dondon. Ganun mo. Yun. Ako ka lang dun Punta tayo kay Alex. Yun galing ni Dondon Mag-hi ka dyan doon. Hi ka. Hi. Panis. Vlogger na si Dondon ngayon. Vlogger na ang Dondon namin. What's up mga kalingap? Sabi mo. What's up mga kalingap? Mga kalingap, pupunta tayo dito kala Alex Librada sa tatay ko. Sabi mo. Panis. Vlogger yan si Dondon. Oo, kakain tayo doon kala Alex. Oo, kakain tayo tapos may birthday dito eh. Birthday ni ni Alex Librada doon. Birthday ni Alex Librada doon. Don, gusto mo kape?
Ha? Kakapi ka? Timpla kita? Ha? Kakapi ikaw? Oh, sige, sige. Timpla natin ng kape si Dondon. Hindi ko alam kung Yan. kinakain yan. Hindi eh. Gusto niya daw magkape. Ano yan? Ay, daming stock ni Alex, oo. I'm back. Ay, Kuya daming Regan. Oy, itlog, congrats. oo. Joy Dairy TV. Daming itlog. Monetize ka na pala. Kakape tayo, timpla natin si Dondon. Ah, Yan, ito kami mag-alaga dito kay Dondon, no, mga kalingap. Hindi to kahit off-cam. Alagang-alaga namin dito si Dondon. Lalo na si Alex Librada. Okay, mag-iinit muna tayo ng tubig. Alright. The tubig is init there. Wow. You know. So, yan. Tubig na. And then, on. Oh my God. Oh my God. Okay. Tapos, hanap tayo dito ng baso. Yan. Baso. With Dondon. Alright. Hello Kitty pa. At may nagla-live dito. Ano sabi mo? Kapag may tiyaga, may linaga. mali ka. Ano ba yun? Pag may tiyaga, may bulalo. Ay, may bulalo. Oo. Ganun ba yun? Ayan na Dondon. Asan na yung doon? Asan na yung yung niregalo sa'yo ni Kuya Alex na bag? Ang gawang tinatong ko sa dito sa Ano nilagay mo? Tinago mo? Tinago mo, hindi. tinatong Pinatong mo lang. Oo. Kaya si Biba. Okay. So, magkakape kami ni Dondon ngayon eh. Ang ganun ka doon nga. Yun. Tawag ni Dondon ba? Ito, magkakape kami dito ni Dondon. Kaya ngayon, At mamaya magluluto si Papa Alex mo ng tinola doon. Yung manok yan, oh. Dito tayo kakain. Yung manok. Ikaw ba doon? Marunong ka ba magluto? Channel na rin yan, si Tay Anong Tay. paborito mong niluluto? Opo, meron na nga. Kaya nga sabi ko sa kanya, baba na yun. Tuwa-tuwa? Kanya lang yung Ano yung tuwa-tuwa? para masubscribe ng mga lagyan ng sabaw. dito ngayon. marami. At- Lagyan ng sabaw, tawa-tawa ang tawag. Ayan, Ano Kuha ano? tayo. kailangan Ha? ng channel. Magkuha. Anong sinasahog doon? Anong sinasahog? Baboy o manok? Shout out, sabi ni Joy. Manok? Ah, manok. Ang sarap po yan. Yan. Hindi, ano yan, manok. Di ba bawal sa'yo baboy? Sa 22 viewers. Kaya manok yan. Gising-gising Ha? po tayo. Comment po tayo. Ha? Sumod kayo na na. Oo. Yan, wala pa mainit doon. Kakain ka doon? Kuya Alex Librada. Ah, tubig. Ito. Ito. Baso. Oh, wag yan. Gamit na yan eh. Kukuha ka doon. Yan. Alam nyo, technique niya kay Dondon. Kailangan, anuin mo siya. Yung medyo, siyempre, alam naman natin ang kondisyon ni Dondon eh. Medyo, anuin mo siya, medyo baby-babyhin. Pakita mo sa kanya, tropa mo talaga siya. Ayun yung sikreto doon, bakit namin kasundo si Dondon. Hindi kami na Katulad ng siya sabi na iba na ginagano na doon sila. Mannerism po ni Dondon yun. Biglang gaganon si Dondon. Mannerism po yan. Kahit ako ginaganon niya minsan. Pero mabait siya. Diba doon? Okay. Yan na doon. Umukulo na doon. Umukulo na. Ano, sa'yo yung Hello Kitty. Yan. Anong gusto mong panoorin? Ha? Kumpu? O yan, kumpu daw gusto niya panoorin. Magtimpla ko ng kape nga. Huling-huli po sa akto ang dalawang tiguang na nagnanakaw sa kapitbahay ng malunggay. Ayan po yung hustler. Ayun po yung isa, mga kalingap po. Ayun kung kitang-kita po mga kalingap ang kanilang pagkuha ng malunggay sa kapitbahay, mga kalingap. Ayan po, ay grabe. So, ngayon nakita nyo na mga kalingap ang isang nilalang na hindi may paliwanag na kung ano man ang kanyang ginagawa doon. Yan po. Yan, huli po sa akto. Yan. So po mga kalingap, andito po kayo sa 24 oras. Isang magnanakaw ng malunggay ang naaktuhan sa ating CCTV. Huling-huli po. Yan, kasabot po ang nakapulang motor ng pangalan ay Brother Paas. Ayan po mga kalingap. Huli kayo. Huli. Yan, dahil hindi kami natuloy kanina at sa dahilan na natulog ho siya po yung content ko ngayon.
Siya po ang naging content ko ngayon sa kadahilanan. Tinulugan po niya kami hanggang sa hindi na kami nakaalis. Yan. Bakit hindi kayo nag-visit? Wah, tulog ka. Pag may message kami, tulog ka. Hinihintay ko talaga message nyo, Brad. Wow, wow. Alis naman talaga dapat. Hindi, bukas tayo. Sure ball na yun. Tinamad din yung mga yun. Hindi nag-message ah. Sure ball yun, sure ball bukas. Yan, ang sarap ng ulam namin ngayon. Bebang, asan ka na? Ang sarap ng ulam namin ngayon. Malunggay, gamot sa iyong rayuma. Ang sahog nito kalaban niya. Yun lang, manok. Manok. Grabe, oh. That place. Grabe, ang ngusong-nguso. Nagluluto lang, nakanguso pa. Ano yung, ay, grabe, ang bango. Kala ko ba tinola? Ganyan magtinula si Alex. Wow! So very, very yummy. Yeah, the Alex Librada cooking. Cooking tinolas. Cooking tinolas. The malunggay is going to the kapitbahay. From the kapitbahay, hindi pala going. Mali-mali English mo. Sa mini malunggay na kapitbahay. Yeah. So very, very... Si Bebang daw ay nilalagnat. Kaya dadalan namin nanang ng pagkain. Oh my God. Oh my God. Baka bilan na lang namin ng ano. But happy to be back. Ano mo yan natin yan. Ano natin. Sikapan natin. No, papacheck upan namin si Bebang at iba na yung ano. Laboratory. Mhm. Yan, so ang karugtong po nitong video, ay hindi pala, ibang video yon para mas kikita ako ng malaki. So, mamaya na yung kay Bebang, silip, may silip dito kay Bebang kung na paano si Silang Bebang. content. Dito sila ng content sa bahay. Yeah, kasi tinulugan mo kami. O, di punggol. Tinulugan ba naman kami? Ayan oh, sarap oh, sarap. Very, very, very yummy. So ayun nga mga kalingap, no? Wow, English din si Dondon. What? Wow, na. Nagcha-Chinese. Kakapanood mo ng karate yan dun eh. Don, harap ka rito Don. Don si Bebang, lagnat daw si Bebang Don. Yung lagnat daw si Bebang. Ano masasabi mo kay Bebang? Oh, Bebang, pagaling ka na. Galing ko naman. Oh, pagaling ka na, Bebang, mo. Oo, yan, pagaling ka na daw, Bebang. Oh, pagaling ka na, Bebang. Ayun mga kalingap. Hindi ko tingin agad si Bebang ah. Hindi ko dinugtong dito yung mukbang namin nila Don na kung saan ay nag-English si Don. Abangan nyo na lang kung kailan ko i-upload. At sobrang lapad ng mukha ko dito sa, sa cellphone. At balita nga po pala kay Bebang. Ayun na si Bebang, kumain na. Ayan na si Bebang. Bah, simangot pa rin. So hanggang dito na lang tong video na to. Abangan niyo po yung second video nung mukbang namin nila Don at Alex na kung saan masasaksihan nyo ang English ni Don. So okay. Alright. Thank you very much. Don't forget to like, share, comment, and subscribe na bulol pa ako sa mga YouTube channel namin. Nandiyan po sa description ang buong link ng Trio Kuela Family. I love you very, very much. God bless. Bye-bye. Mama. Chup chup.